Haba na talaga ng buhok ko. Hindi pa magkaroon ng panahon ay. Alright. Magandang hapon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, ngayon ay alas 4 na. Alas 4 na ng hapon. Dahil ngayon lang tayo nagkaroon ng panahon. Diwaw sa atin. Alright. Bago ang lahat, 1 million in the house. Mega love shout out sa iyo. Aha. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat, mapagpalang hapon. At mega love shout out po kay Ma'am Rosalina, kay Mami Mercy Kalunod, mega love shout out po. Kay Ma'am Analisa, mega love shout out. Ayan, maraming salamat po sa nag-like. Baka naman. Ayan, 2 million in the house. Mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, at maguntahan na naman tayo. Dito na naman tayo, maghuhuntahan. At kay Paul Donisa Official, mega love shout out. Kay Nani Sanchez Vlog, mega love shout out. At kay Audrey Nicole, mega love shout out. Francis Sungahed, pa shout out pre. Yan, mega love shout out po kay Francis Sungahed. Ayan, mega love shout out. At sa lahat ng magpa shout out, hello po kay Zuner Yeldern. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay alas 4 na ng hapon. Alright, 4 million in the house. Kumusta kuya? Ayan, ayos lang ang buhay. Nakakasurvive naman kahit hirap tayo sa buhay. Kahit ang mahal na ng bilihin, nasusurvive pa rin. Ayan, magandang hapon po. Ayan, baka pwede naman paki-like at share na rin po. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Diba? Ang atin pong paghuhuntahan ngayon ay sumagot na po sa impeachment court ang vice presidente natin na si BP Inday Sara, no? Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. At sa lahat ng mga OFW, mega love shout out po sa inyong lahat. Sa lahat ng naaabot ng live na ito, ayan, mega love shout out po. Ingat po kayo dyan, lalong-lalo na yung naandyan ngayon sa may Sigarot, dyan sa may Middle East. Yung malapit dyan sa may Iran at sa Iraq, lalong-lalo na yung nandyan mismo sa ground zero. Ayan, ingat po kayong lahat dyan, lalong-lalo na yung ating mga kababayan dyan. Ayan, yung kapwa natin Pilipino, lalong-lalo na yung kapwa natin kapwa natin tao, di ba? Sa lahat ng nagsasuffer dyan sa Sigalot, dyan sa Middle East. Ayan, ingat po kayong lahat. Sabi nga nila, God is good, diba? God is everywhere. Kaya ingat po kayong lahat dyan. Ayan, bago tayo magsimula, no? At
Mega love shoutout po sa lahat ng ating mga solid na subscriber, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang hapon po sa inyong lahat. At sa pangalawang pagkakataon kay Francis Sungahed, ayan, mega love shoutout. At sa kay Sooner Yel Dream, ayan, mega love shoutout po. Ayan, ayos lang po. Ayan, kayo po ba ay ayos pa ba? Kumusta naman ang inyong buhay-buhay? Ngayon po ay tumaas na ng 4 na piso ang gasolina natin at ang krudo, sigurado ang kasunod niyan, ang mga bilihin. Hindi po magtatagal yan, baka mga 2-3 araw na andyan na po ang pagtaas ng ating mga bilihin. Dagdag pasakit na naman sa atin, no? Ang sahod natin ay pinabayaan na. Ay nako, ano bang nangyayari sa atin? Alright, may love shout out. At yan nga po, ang ating pag-uusapan ngayon ay sumagot na po ang si BP Inday Sara sa pinadalang summon ng impeachment court. Ayan, no, alam nyo yung alam nyo nung una itong mga anti Duterte, yung mga allergic sa mga Duterte, nung hindi sumasagot, ano daw ang kinatatakot, ba't tayo nilang sumagot? Ngayon na sumagot, na pinapadismiss, natatakot daw na natatakot daw na natatakot daw na tawag nito, natatakot daw na malaman, natatakot daw na makonflict. Kaya alam mo, hindi natin maintindihan ng mga anti-Duterte na ito, yung mga nandyan na yan, andyan na sa nasa legal process na. Ano pang kinatatakot nila? Parang allergy sila na maabsuelto ito si BP Inday Sara. Di ba? Bakit takot na takot sila? Ano bang kinatatakot nila? Wala nang mapuntahan yung tao. Wala na bang karapatan? Wala na bang karapatan si BP Inday Sara na depensahan ang kanyang sarili kung hindi tanggapin na lang ang katotohanan? Parang iyon ang parang iyon ang gustong mangyari ng mga na ito, mga anti-Duterte na ito. Wala na bang karapatan? Nasa legal process na yun, di ba? Karapatan na rin siguro ng mga abogado ni BP Inday Sara na iyon ang nakikita nila di ba? Sabi nga ni Ombudsman ni Samuel Martires, anong gagawin ko rito kung hindi sila complainant? Di ba? Pero sabi naman ni BP Inday Sara, balak pa nilang sagutin yung ombudsman pag pinadalhan sila ng summon. Kasi hindi pa naman pinapadalhan, kasi nga ang nangyari, itong pinail sa ombudsman na yung galing doon sa Quadcom, hindi daw complainant yung nagpadala doon. Sino ang complainant? ang gugulo nila. Sabi naman nung congressman natin na magaling, si Joel Chua, dapat daw imbestigahan ng ombudsman. Paano nga imbestigahan? Wala nga gustong umamin doon kung sino ang complainant. Dapat daw imbestigahan para malaman na kung marami pa talagang pagkakasala itong si BP Inday Sara. Ibig sabihin, hindi sila sigurado doon sa pinail nila sa impeachment court. Diba? Hindi sila sigurado. Kumbaga, nagpapatulong pa sa ombudsman na mangalkal, makahanap ng ebidensya. Ay nako, minsan matatawa na lang tayo sa mga
sa mga ganitong klaseng mga katwiran, ano. Isipin nyo, nandun na sa legal process. Ngayon, karapatan naman ng Vice President, di ba? Kung anong nararapat nilang kung anong nararapat nilang gawin. Karapatan naman 'yun, di ba? Halimbawa tayo, idinimanda tayo. Wala na ba tayong karapatan na maghanap tayo ng remedy para ma-dismiss yung demanda sa atin? Di ba? Kasi kung wala nang karapatan, ano pang nangyayari sa atin? Di ba? Kung wala nang karapatan ang bawat isa sa atin, paano na ang buhay-buhay natin? Kung aalisan ang bawat isa sa atin ng karapatan. Pagkalaban ka ba, wala ka ng karapatan na humingi ng hustisya? Di ba? Pag alam mong naargabyado ka, wala ka na bang karapatan? Lalong-lalo na yung tagapagsalita ng administrasyon. Nako, pagdating sa mga Duterte, talagang updated. Pero nung pag-alis ng ating presidente papunta ng Japan, hindi niya may balita. Naibalita. Kung hindi pa nagtanong yung media, hindi pa sasabihin. Baka ngayon, wala man lang speech wala man lang speech bago lumipad. Di ba? Kung ano talaga ang sadya niya doon sa Japan. Kaya laging napupulaan Kasi nga mga kulang sa impormasyon. Di ba? Kung hindi pa nagtanong yung isang media, hindi pa sasabihin na paalis pala papuntang Japan. Di ba? Ang dami-daming problema ngayon. Pinagtutulong-tulungan nila yung kalaban nila sa 2028. Ang layo pa ng 2028, ang daming problema ngayon. Katulad ngayon, 4 pesos ang tinaas ng gasolina. Anong kasunod niyan? Di ba? Pagtaas ng mga bilihin. Di ba? Pag tumaas ang bilihin, ano ang kasunod niyan? Di ba? Ang sahod nga natin, hindi inaksyonan Kasi nga, nag-aaway yung dalawa. Ang gusto ng Kongreso, 200. Ang gusto ng Senado, 100. Yung Senado, may katuwiran. Basta ang Kongreso, ipasa lang yung 200. Pag pinusa nga naman yung hindi tayo sa ayaw natin na tumaas yung sahod. Kung ako, gustong-gusto ko nga kasi isa rin ako sa kapos sa sinasahod ko pag tumaas ng 200, di ba makikinabang ako? Ang problema, kung tumaas nga, kung magsarado naman yung mga negosyante. Dahil nga sa sobrang laki ng pasahod. Di ba? Tumaas nga lang ng 20 pesos, tuwan-tuwa na tayo lalong-lalo na yung 200. Diba? Kaya nga sa hirap ng buhay ngayon, kahit sino, gustong-gusto kahit 300 pwede. Ang tanong, may magtatagal ba ng mga negosyante? Kasi katulad ngayon, tumaas ang krudo, tumaas ang gasolina. Yan ang pangunahing gamit
Oh, tapos sabayan pa kung tataas ng 200. Di ba paano na? Magsarado talaga yung mga negosyo. Kasi talong-talo na eh. O, makatuwiran na sana kung 100 eh. Eh ang problema, naghahanap ng masisisi. O sinisisi nila ang Senado. Ang Senado naman sinisisi yung congressman, yung House. Diba? Kaya walang patutunguhan ang natin pag puro ganito, puro away. Wala. Eh ngayon pa lang nakatutok na sila sa kalaban nila sa 2028 eh. Nakalimutan na tayo. Kinalimutan na tayo, kawawa naman tayo. Oh, katulad ngayon yung kababayan natin nandoon naiipit oh. Di ba? Mayroon na tayong mayroon ng Senado, nandiyan na yung impeachment court. Hindi pa rin sila makamove on. Parang sila na nga yata sila na yata ang tagapagsalita. Sila na ang tagapag-update. Yung atin naman mga mainstream media, palibasa viral pagdating doon. Nako, tuwan-tuwa naman na iyon na talaga ang pinag-uusapan. Araw-araw wala nang ibang pinag-uusapan. Wala na. Malapit ang tag-ulan. Puro na naman baha ang aabutin. Ang daming problema na dapat harapin. Diba? Napakarami pang problema natin na dapat harapin. Pero doon talaga dinadala ng sa politika. Kasi nga may mga ambisyon na eh. Umpisa na ito ng 2028. Kung sino ang mga pinakamaingay diyan, 'yun ang may mga plano pagdating ng 2028. Yan ang tandaan nyo. Kasi po ang paghahanda sa politika ay napakahabang panahon, magasto. Kaya nga ang ginagawa nila, yung ibang mga hindi kilala, gumagamit sila ng mga kilalang tao para lang maangat sila, makilala. Hindi nila alam, nakalimutan na nila tayo. Naandyan pa tayo, humihinga pa. Naghihingalo na. Diba? Kumusta ka, kuya? Diba? Sabi niya, sooner. Kasi kung tutukan nila yung impeachment court, mayroon namang mga senador dyan. Di ba? Ang mga senado ay kasama niyan ang politika. Kasi mga senador yan eh. Talagang kampi-kampihan yan. Kumbaga, numbers game yan. Eh kung nakalamang ang mga Duterte, di wala talagang magawa. Madidismiss talaga yan. Eh kung nakalamang naman yung Marcos, impeach yan. Kung sino ang susunod, kung sino ang malakas na kalaban. Kaya walang katahimikan yan. Sabihin na natin,
ma-impeach si Inday Sara, sino ang susunod? Kung sino ang malakas dyan, iyan ang titirahin na naman eh. Kaya wala tayong katahimikan. Ayan o, sumagot na o. Ngayon narinig lang na pinapadismiss eh. Natatakot daw. Grabe naman yan. wala na yatang karapatan yung ano. Wala na yatang karapatan sumagot. Kahit anong sagot eh, may ano sila. Madilim na. Nagbabadya na naman yung malakas na ulan dito. Ay, naku, napakalakas ng ano na naman. Grabe, kanina ang lakas ng init. Napakalakas ng init kanina, tapos ngayon tumira na naman ang ano. Grabe, ang kapal ng ulap. Kita nyo, pakita ko ha. Dito ako ngayon sa Antipolo eh. Oh, grabe oh. Kita nyo yan. Yung traffic natin, grabe. Wala, parang wala nang ano. Parang wala nang mapaglagyan ang kalsada. Kita nyo kagabi. Kagabi, galing kami ng Antipolo, papunta lang ng Quezon City. Halos 3 oras. Grabe ang traffic. Konting ulan lang yun ha. Ano ang kapalit nun? Sobrang traffic. Yung pila kahapon ng pasahero doon sa bus at saka sa MRT, diyan lang sa Trinoma, napakahaba, 1 kilometro yata ang haba ng pila. Di ba kita nyo sakripisyo ng mga Pilipino? Dapat yung pinagtutuunan ng pansin ng pamahalaan natin eh. Pakahaba kagabi. Maawa kayo sa ano pag makita nyo yung ano, pag makita nyo yung pila ng mga pasahero. Sino bang mga pumipila doon? Yung mga nagtatrabaho sa construction, yung mga nagtatrabaho sa, may mga nagtatrabaho diyan sa opisina pero iilan-ilan lang yun na ano, nagko-commute. Kasi kadalasan yan may mga motor. Yung mga sales lead eh. Pangkaraniwan lang na ano, pangkaraniwan lang yun na ano. Sumasahod ng minimum. Pero nakikita nyo, grabe ang sakripisyo nila kagabi. Yun ang kapalit, napakahabang pila kasi sobrang haba ng traffic eh. Grabe, maaawa kayo pag ano. Eh ako kahit papano, mayroon akong service na bisikleta. Kaya nakakaiwas ako doon sa mga pila na ganyan. E paano na lang yung mga nanay natin? Diba, naubos na lang yung oras. Halos hindi na nila nakasama yung kanilang mga anak. Ano ang kapalit nun? Nababarkada. Kasi nga isipin mo, paglabas nila ng alas 5, pipila sila ng 2 oras. Anong oras sila uuwi? Makakauwi. Alas 7. Pag minalas-malas pa, alas 9. Kasi sa haba ng pila, matraffic pa. Pag nakasakay naman, matraffic pa. Di ba? Tapos sa umaga, anong oras sa alis? Alas 8 ang pasok. Kailangan umalis ng alas 6. Maglaan ka ng 2 oras para lang makaabot ka ng alas 8. Di ba? Alas 6, ibig sabihin gigising yung nanay. Alas 4:30 para mag-prepare ng mga pagkain ng mga anak na may iiwan sa bahay. Biruin mo, ilang oras na lang ang tulog ng nanay. Pagdating ng bahay ng alas 9 ng nanay, tulog na yung mga bata o kaya nasa galaan. Diba? Hindi na nagkakaroon ng banding. Ito sinasabi ko na ito, maliliit lang ito na bagay pero dapat ito ng ano yan kasi itong
malapit sa ano eh, pangkaraniwan na ano. Ito yung mga arawan na minimum wage eh. Dapat ito man lang ang maano eh, tawag nito, ito man lang ang masolusyonan eh. Pero wala. Naandoon sa politika. Ang layo-layo pa ng eleksyon. Sipin nyo, ilang oras na lang ang itutulog ng isang nanay or isang tatay. Oh, kung halimbawa sa Novaliches, nag-oopisina sa Makati, ilang oras ang ilalaan mo doon? Diba? 2 hanggang 3 oras. Pag uwi mo, 2 hanggang 3 oras. Ibig sabihin, pag sumakay ka ng alas 5 sa Makati, makakarating ka sa inyo ng alas 8. Eh kung minalas-malas pa, alas 10:30. Kasi nga sa traffic. Sa umaga, alas 4. Di ba ilang oras na lang ang tulog ng nanay? Ibig sabihin, hindi na sapat yung tulog ng isang nanay. Hindi niya na nagagampanan yung obligasyon sa kanyang mga anak. Kaya nakakalimutan na yung anak niya nababarkada na, napupunta na sa mga hindi maganda. Diba? Napakaliit na bagay ito, pero napakalaking impact nito sa mga pamilyang pangkaraniwan lang. Kasi nauubos na lang yung oras sa kalsada eh. Sa sobrang traffic. Diba? Kaya hindi natin maiaalis na ipagkumpara talaga eh. Oh. Sipin nyo yun. Ang haba ng pila kagabi. Hindi gaano kalakas ang ulan ha. Lalo na pag malakas ang ulan. Yung mga pangkaraniwan natin na manggagawa na hindi marunong magmotor, hindi makakuha ng service, nagtitipid sila sa kanilang pamasahe. Yung iba talagang nagsasacrifice eh. Kahit halos wala nang matira sa kanilang sahod, makauwi lang ng maaga. Diba? Dapat iyan muna ang unahin, yung malapit sa sikmura ng pangkaraniwang mamamayan. Diba? Tapos balak pang isarado ng DOTR yung bus lane. Na yun na lang ang medyo pinakamabilis. Balak pang isarado for repair. Kita nyo yun? Samantalang dati, nung panahon ng nakalipas na administrasyon, hindi ko nasasabihin na Duterte, nung panahon ng nakalipas na administrasyon, pag kinalkal yung kalsada ng Biyernes ng gabi, Lunes ng umaga madadaanan na. Pero ngayon nasaan na? Bakit isasarado? Anong nangyari? Diba? Ba't kailangan pang isarado? Para sabihin na may project? Kahit na permission na yung pangkaraniwang mananakay? Di ba? Hindi natin kinakalaban ang administrasyon. Naglalabas lang tayo ng
nakikita natin. Diba? Eh, dapat gawan nila ng paraan yan. Kagabi, ambon-ambon lang yun, ha. Umulan ng malakas ng mga ganitong oras, alas 5 kahapon. Umalis kami dito ng 5:30. Anong oras kami nakarating doon? Alas 8:30. Tapos alas 8:30, madaanan mo doon sa napakahabang pila diyan sa napakahabang pila ng pasahero diyan sa SM North. Di ba? Anong nangyari sa atin? Ayan, magandang hapon kay Sir Mike. Ayan. Kay Boss Mike, magandang hapon. Mega love shout out. Kaya nauubos na yung kawawa yung, sa totoo lang, isa iyon sa yung isa iyon sa nagiging yung anong tawag nito, sa kabataan na hindi natututukan ng magulang. Kasi katulad niyan, halimbawa yung isang nanay na mamasukan sa sabihin na dito banda sa may Ortigas, ang kanyang inuuwian ay bandang Novaliches or may Kawayan, Valenzuela. Ilang oras ang gugugulin pa uwi? Paglabas mo ng alas 5, kung 2 oras, alas 7. Alas 7 ka makakarating. Pag minalas-malas ka pa, alas 9. Di ba? Tapos sa umaga, anong oras ka gigising? Alas 5. Para lang ipag-prepare mo yung mga bata, may pasok sa eskwela. Di ba? Wala na sapat na tulog yung nanay. Hindi niya pa nababantayan yung kanyang mga anak. Kasi pagdating niya, pag wala doon pag hindi tulog na, nasa lakpatsahan. Nababarkada na. O, hindi niya na alam kung anong nangyayari. Diba? Doon nagiging yung sa anong tawag nito sa kabataan. Kasi nababarkada na eh. Hindi na alam kung nasaan. Kaya minsan hindi alam ng magulang, napapahamak na yung kanilang mga anak. Kasi nga sa kagustuhan na mabigyan ng magandang kinabukasan, nagtatrabaho yung nanay ng sobra-sobra na nga sa oras, nauubos lang sa kalsada dahil nga sa traffic. Ang nangyari, napahamak na yung kanyang anak. Kasi nga, hindi niya na namumonitor ng maayos eh. Oh. Sa kagustuhan ng mabigyan ng magandang kinabukasan yung kanilang mga anak. Kaya tama lang yung nilalakad ngayon eh. Ewan ko bakit ayaw suporta ng mga magagaling natin na politiko. Ayan na, umulan na. Bakit ayaw suporta ng magagaling natin na politiko yung pati sa probinsya ay iisang na lang, iisang sahod. Di ba? Iisang minimum wage na lang. Kasi pag sa probinsya, Metro Manila, iisang sahod, yung mga probinsya hindi na mapipilitan lumuwas yan ng Manila. Luluwag ang Metro Manila. Diba? Kaya lang naman nagsisiksikan dito sa Manila kasi dito ang maganda-gandang maganda-ganda ang sahod eh. Pareho lang naman ang bilihin. Ang Metro Manila at saka probinsya.
O isipin nyo dito, dito lang sa amin, sa Antipolo. Ang Rizal hanggang Cainta. Tapos ang Pasig, ang boundary stoplight lang ng Cainta. 'Di ba? Pagpasok mo ng Pasig, NCR na. 'Di ba? 645 ang minimum. Pagdating mo ng Cainta, provincial rate ka na. 'Di ba? Rizal na eh. Provincial rate ka na. Ang layo ng diferensya, 500, 165. Stoplight lang ang pagitan. Diba? Parehas lang ang ano, bilihan. Parehas lang ang bilihin. Parehas lang na mahal. Kaya yun dito banda sa may Cainta, Taytay, hirap makahanap ng mga trabahante kasi pag tawid nila ng stoplight ng Pasig, Metro Manila rate na. Diba? Naandyan pa yung dayain pa ng ibang company na hindi pa ibigay yung tamang pasahod. Diba? Hindi naman natin masisisi. Kasi nga, sa taas ng kuryente. Sa taas ng mga materyales. Edgardo Cleope Jr. Ayan, mega love shout out. Kumusta ya? Okay lang po. Ayan, mega love shout out sa'yo. Edgardo Cleope Jr. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. 13 million in the house. Kaya grabe ang pahirap sa atin. Dapat yan muna ang tutukan ng administrasyon ngayon. Mayayaman na kayo, wag na kayong magpayaman. Tutukan nyo naman yung mga mahihirap. Yung mga kababayan natin. Mag-isip naman kayo ng paraan. Diba? Kahit pa paano naman, yung maibsan man lang ba yung paghihirap ng mga pangkaraniwang manggagawa. Yan yung sinisigaw ng kamanggagawa party list. Bandang huli. Pero gusto ko yung ano niya, ha. Gusto ko yung mga gusto niya ring mangyari. Gusto ko yun. Ang tanong, kakayanin niya ba kung siya lang mag-isa? Kung wala naman susuporta sa kanya. Di ba? Kasi ang nilalatag niya 200 ang idagdag sa minimum wage across the board. Kakayanin ba? Hindi ba magsasarado yung mga kumpanya? O yan, gustong gusto ko yan eh. Pabor sa akin yun. Kasi makikinabang tayo lahat eh. Ang tanong, yung mga maliliit, hindi ba magsasarado? Baka sa halip na makatulong, lalong makaperwisyo. Di ba? Tsaka maraming kumpanya diyan na hindi papayag doon sa gano'n na sistema. Baka bandang huli makain lang siya ng sistema diyan sa Congress. Wag naman sana. Kasi gusto ko yung ano niya eh.
Gustong gusto ko yung gusto niya ring mangyari. Kung siya lang mag-isa, lalamunin lang siya ng sistema dyan sa Congress. Oh. Mayroon nga naman na gustong lumaban pa. Ang problema, dinisqualify naman. Nako, tapos na tayo. Ano pang mangyayari sa atin? Diba? Tingnan nyo kung gaano kadumi ang ano sa atin. Yung mga namumuno sa atin, hindi naman tinitingnan yung ano. Hindi nila tinitingnan yung kung gaano ano. Magaganda lang mag-press release. Pagkatapos ng press release, wala na. No? Ngayon, baka sabihin nyo naman, daldal ako ng daldal. Ano bang ginagawa ko? Ano bang ginagawa ko na makatulong? Yung pagdadaldal natin, kung pakinggan tayo at ginawa nila, nakatulong na yon. Pangalawa po, doon sa aming komunidad, may tinayo po akong may tinayo kami, yung kasama ko nakagawad, nagbuo kami ng isang livelihood kahit po paano. Yung mga nanay na walang panahon na magtrabaho sa malayo, pwede sila doon makapaghanap buhay, marunong manahe. Mayroon kami doon pag gustong matuto manahe, may trainer po kami. Ayan. Pag marunong na manahe, mayroon kaming mga ano doon, mayroon kaming mga tutibag, mga cycling, pwede siyang manahe doon, pwede siyang kumita. Ayan, para alam nyo naman na nagdadadaldal tayo dito. Baka sabihin nyo naman, ano bang nagawa mo? Mayroon po, yon. Kaya suportahan nyo yung aming tinatayo na ano, buo na po yon, livelihood center na. Ayan, pag gusto nyo magpa-print ng t-shirt, ayan, may pinamimigay nga akong t-shirt, kaso lang wala namang gusto eh. Maganda yun, napakaganda ng tila. Di ba? Pag may gusto kayong halimbawa personalized na t-shirt, personalized na t-shirt, gusto nyo magpagawa, halimbawa mayroon kayong gathering, gusto nyo ng uniforme, mayroon po kami, gumagawa po kami. Ayan, nakatulong ka na sa livelihood, nakatulong ka pa doon sa mga nanay na gustong kumita, no? Kasi yon, binuo namin yung para talaga sa mga nanay na yung walang kakayanan magtrabaho sa malayo, na may oras naman doon, dahil may mga estudyante, may mga maliliit na bata, hindi nila maiwanan. Ayan, may oras sila doon. Ayan, sa gustong magpagawa ng t-shirt, ayan, personalize, halimbawa may mga ano kayo, may mga reunion, paggawa kayo ng t-shirt, murang-mura lang. Ayan, presyong kaibigan. Sabihin nyo lang, para malaman nyo, may FB page ang aming livelihood, BMLLC. Ayan, livelihood center. Diba? I-type nyo lang sa FB page ang aming FB page ay BMLLC. Yan, i-type nyo lang. At gusto nyo paggawa ng personalize, triplets, little boy fishing. Ayan, magandang hapon. Ayan, ngayon ay mag-aalas 5 na. Ayan, pag gusto nyo magpagawa na mga personalized na t-shirt, doon po, i-ano nyo lang sa Facebook ang kanilang page. Ngayon po ay kapartner na, ay nakipag-tie up sa amin ang Junior Chamber International, GCCI.
Ayan, na-recognize na po kami ng JCCI at nakipag-tie up po kami sa DOST, sa DTI. Ayan, kinilala na po kami ng DTI. Kaya maraming salamat po sa lahat ng naging partner. Ayan, makakaasa po kayo. Ayan, magkakaroon po kami ng maraming klaseng sublimation, printing, t-shirt. Ayan, kaya sa gustong magpagawa ng mga t-shirt, murang-mura. Magpagawa kayo sa iba, 200 plus, sa amin wala pang 200. Kaya sa gustong nakasuporta na kayo doon sa mga nanay na gustong kumita, nakasuporta pa, nakatulong pa kayo sa bayan. Ayun. Diba? Para alam nyo naman na hindi lang tayo nagdadaldal dito para lang punahin ang kasalukuyang na ito, nakaupo. Hindi lang tayo dito drama, hindi lang tayo kwento. May ginagawa din tayo. Sa likod ng camera. Ayun, suportahan nyo, punta kayo ng FB page. Pag gusto niyo mas maka-discount pa kayo. I-ano nyo lang yung si Boss DTV. Ayan, at itatawag sa akin yan. Malaki po ang maitutulong nyo sa bawat isang piraso. Marami kayong natutulungan. Kasi mayroon po kami doon 52 na member na mga nanay na nandoon araw-araw gustong kumita. Ngayon medyo kahit papano ngayon mayroon ng pang araw-araw, may tuloy-tuloy ng production sa ngayon, pero pilit pa naming pinapalawak sa pakikipag-partner sa lokal na pamahalaan. Ayan, ng DTI, ng GCI, pati ng DOST at saka ng DULE. Kaya maraming salamat sa lahat ng naging partner. Di ba? Malapit na tayo mag-isang oras. Kaya i-promote na natin yung ating livelihood. Puntahan nyo lang ang Barangay Mapulang Lupa Livelihood Center. Hanapin nyo lang, nandoon po yung aming showroom. May showroom na po kami. Hanapin nyo lang yung Barangay Mapulang Old Barangay Mapulang Lupa. Naandun po ang aming showroom. Makikita nyo doon yung mga production. Mayroon kaming mga peanut butter. Ayan, marami po. Mga damit, mga t-shirt. Ayan, yung personalized t-shirt. Marami po doon. Marami po kayong sa bawat isang malaki ang maitutulong nyo. Kaya ayan, suportahan nyo kami sa aming ginagawa para makatulong naman sa ating mga kababayan na gustong-gustong magkaroon ng maraming kaalaman, magkaroon ng maraming skill. Ayan, sa gustong marunong manahe, yung diyan ka lang sa Barangay Mapulang Lupa. O kaya malapit ka diyan sa boundary at kaya mo naman may oras ka. Mayroon po kami doon trainer. Ayan, sa paggawa ng mga pattern. Ayan, sa gustong manahe, marami po kami doon. Maraming doon. Maraming kayong pwedeng matutunan doon sa paggawa ng peanut butter. Ayan, marami po. Kaya hanapin nyo lang ang BMLLC. Ang aming FB page ay BMLLC, Barangay Mapulang Lupa Livelihood Center. Ayan ang aming FB page. Type nyo lang po doon, makikita nyo na ang aming mga produkto. Ayan, sa gustong matutong manahe, may trainer po kami doon. Yan po ang aming ginagawa sa likod ng camera, sa likod ng ginagawa ko na ito, bukod sa pagdadaldal. Di ba? Para naman balance tayo. No? Di ba?
balance tayo sa ating ginagawa. Punahin natin ang gobyerno. Magtrabaho naman tayo. Kahit sa maliit na paraan. No? Na wala silang effort namin to. Mayroon pa kaming mga target ng aming kagawad na mamimigay pa kami ng livelihood. Mamimigay kami ng mga cart. Pero doon lang sa barangay namin para sabihin nyo naman hindi lang tayo nagdadaldal dito para lang punahin ang salukuyang nakaupo na ito magdadaldal tayo dito pero may ginagawa tayo sa likod, no? Yun lang, sana mag-effort naman ang national, lalong-lalo na sa trapiko, lalong-lalo na sa traffic. Grabe, kagabi naawa talaga ako sa haba ng pila, parang paikot-ikot na doon sa makauwi lang ng maaga. Talagang makita mo yung iba nagsisiksikan doon sa North Avenue. Grabe ang pila. Gawa ng traffic, walang masakyan. Yung mga sasakyan hindi makabalik agad kasi sobrang traffic. Yun ang pangkaraniwang pangangailangan ng ating mga kababayan. Ako, katulad nga sinasabi ko, mayroon akong bisikleta. Mayroon akong bitik. Bitiklita. Kaya hindi ako hirap sa pag-uwi. Makikita mo ang sitwasyon. Grabe, maaawa kayo. Malakas ang ulan, nakita mo, nakapayong sila, nakapila, basang-basa na yung paa nila. Kung maghapon pa nakatayo yun doon sa loob ng mall, pasma na sila sa kasi maghapon na nakatayo, ibig sabihin pagod na yung paa nyo, gusto nang ipahinga. Inaulanan pa kasi nahaba ng pila, di pasma na. Pagdating ng bahay, may dinaramdam na, masakit na yung kanyang mga paa. Tapos madaling araw, kailangan na naman gumising kasi magluluto ng baon ng mga bata, magpaplansya ng damit sa mga estudyante. Diba, kita nyo ang sakripisyo, pero aywan ko, ayaw man lang yata gantihan ng ating pamahalaan ng maayos na serbisyo. O kaya nabubulag na sa kapangyarihan. Dahil sila ng makapangyarihan, sila nang masusunod. Hindi na nasusunod yung mga pinangako. Diba? Yung pinangako mo 20 pesos ang kilo ng bigas, nasaan na? Baka ilabas mo na naman yun sa 2028. Pag malapit ng eleksyon. Ito pa rin yun naman mga sinabi nyo. Ang dami nyo mga pinangako. Kahit isa man lang matupad. Ayan, magsusuna ka na naman. Ano na naman ang sasabihin mo? Mangako na naman? Puro na lang ba pangako? Parang bumibitaw na nga yata yung mga kababayan natin sa kapapangako nyo Parang hindi na umaasa Umaasa na lang sila kung paano mabuhay maghapon, kung paano kumita maghapon, para lang mabuhay ang kanilang pamilya. Kahit gano'n na lang ang hirap ng buhay. Diba? Maawa naman kayo sa ating mga kababayan. Ito pa rin yun na yung mga pinangako nyo. Wala, iniisip nyo yung 2028 kung paano kayo mapanatili sa pwesto pagdating ng 2028 Tama na. Ang dami nang nawala na pira Yung sa PhilHealth lang, hindi na malaman kung nasaan. Yung sa Maharlika, nasaan na? Yung 25 na tonelada na ginto, nasaan na? Ubos na ba? Wala nang update Ubos na yung pinagbintahan? Wala na. Ito
tuparin nyo na yung mga pinangako nyo para hindi na tayo, para matuwa naman sa inyo yung tao. Di ba? Oh. Akala ng karamihan buburahin nyo na yung bad image ng inyong magulang Parang lalo pa yata ang pinalala Di ba? Ako gusto ko sana yung mahigpit Parang nadidisiplina yung tao Pero aywan ko bakit nagkaganon. Gawin nyo naman yung mga pinangako nyo sa bayan. Di ba? Hindi ba kayo nahihiya niyan? Sigaw na sigaw kayo ng pagbabago. Nasaan ang pagbabago? Wala man. Wala man kaming naramdaman. Oh, ewan ko yung iba dyan. Kung may naramdaman ba silang pagbabago. Ang naramdaman kong pagbabago, yan, paghihirap. Tumaas na yung gasolina ng 4. Oh, panibagong pasanin na naman yon. Diba? Sigurado, ang pamasahe, tataas na naman yan. Yung bilihin, tataas niyan. Bukas lang umakalawa, baka mataas na yung mga gulay. Kasi nga, yung mga biyahero. Yung mga biyahero, nagkakarga ng krudo yun. Ayan, mega love shout out kay Alan Castro. Diba? Marami kayong pinangako, tuparin nyo na, gawin nyo na. Isang pitik nyo lang yan dami nyong dyan, dami nyong tawag nito. Dami nyong Hi, Michelle, matulog ka. Patapos na ako, buset. Kung kailan patapos na, saka ka dumating na busit ka. Di ba? Dami nang naghihirap. Mag-aalasin ko na. Alasin ko na pala. Nagsasarado na ng opisina. Ayan. Ganon talaga. Inantay ko talaga ng mag-end ka. Boyset. Ibig sabihin the end is near, and so I peace the final curtain, my friend. Di ba? Na-miss ko na tuloy kumanta, buisit ka. Ayan. Dali na, end na, buisit. Bakit? Mag-live ka na? Mag-live ka na. Di magpaalam na ako. May kantahan mamaya kay Annalisa. Ganun ba? Baka gabi na ako makauwi. Malakas ulan kagabi. Lakas ng ulan Anong oras na ako nakauwi? Alas 8:30 na. Anong oras na ako nakarating sa bahay? Alas 10. Di man ako makapatakbo ng ng bitik ko kasi maulan mababasa yung ko. Mababasa yung dala kong itlog. Best. May Gcash. May Gcash. Sige, sali ako mamaya. Pag makauwi ako ng maga, anong oras ba ang live? Alas 12, alas 11. Pero may lakad pa ako mamaya Kung alas 8 ako makauwi duty pa ako ng alas 10. Alas 11. Wala na akong panahon dyan. Sige, di gusto mo, alam mo naman ang Gcash ko, bigyan mo na lang ako. 12 na yon mag-end. 12 na mag-end. 12 pa lang ako pauwi. Di ba?
Basta alam mo naman ang Gcash ko. Send mo na lang. Pambili ko ng pambalot sa itlog para hindi mabasa. Alright, magpapaalam na ako sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng dumaan. Maraming salamat sa inyong lahat. At sa lahat ng labas-pasok dyan. Muset, mag-end ka na nga. Alright, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po. At mega love shout out kay Mami Mercy Canunon. Mapagpalang hapon po. Ingat po tayong lahat. Malakas ulan.